Guys, good day sa inyong lahat. Sa araw na ito ay i-demo ko sa inyo kung paano ang mag-install at mag-wiring ng auxiliary lights gaya nitong LED at itong ilaw na to. Yan. Gamit ang relay. Ito po ay ST single pole single throw relay. Ito po ang kanyang socket at switch, at ang gagamitin kong power source ay itong 12 volt battery charger. Ito yung kanyang positive at negative. Ito po siya. Yan po siya. Okay, tulad po sa aking last video na tungkol sa relay, ay ito po ay mayroong 5 pin. Nandito po si 86, ito po si 86, si 85, 30, 87A at 87. So ang kanyang socket ay ito. Ang kulay po dito sa socket ng 30, itong 30 ay ito, kulay light blue. At dito sa kabila, itong 85 ay itong red na may stripe na white. Yan. Ito sa kabila ay brown at may stripe na yellow. Ito yung 86. Ito 86. At ang white na may red stripe ay ito yung 87. At itong orange ay 87A. Okay. 85. Ito yung 85 natin eh. Ilalagay ko siya dito sa may negative or ground ng ating, for example, motor. Okay. Pwede rin direct sa battery. Tapos ganun din itong negative ng ilaw ninyo. Pagsamahin natin yung isa. Yan. Yan guys. So pinagsama ko yung negative ng ilaw ng LED tsaka ito, negative nito. Okay. Sa kabila naman ay itong number 86, ito na may brown na yellow stripe. Dito natin ilalagay yung switch. Ito natin switch. Ito. Ayan. Yan. Sa switch. Tapos ito kabila. Doon sa accessory wire nyo ilalagay. Okay. Bali yung accessory wire ay pag switch nyo ng ignition switch, magkakaroon siya ng power. Okay. Yan. Ito yung positive ng battery charger. Dito natin ilalagay. Okay. So next ay itong si common wire, common number terminal 30. Ito po si light blue, sasama na rin natin siya. Ito ay direct po ito sa positive terminal ng battery. Okay, so ilalagay natin siya sa positive. Yan, okay na yan.
So, susunod ay ito, positive ng ilaw. At isa pang, hindi mamaya na ito. Sa kabila itong positive. Itong positive ng ilaw, ilalagay natin dito sa may 87. Yan. At yung 87A sa positive ng kabilang ilaw, yung LED natin. Yan. Positive, positive. Okay. So, okay na po lahat. Okay, nakabit na natin. At susunod naman ay lalagyan natin ng tape upang tayo ay safe. Kaya always safe po tayo. Nilagyan na natin ng tape. Yung mga dapat lagyan ng tape. So ito, sasaksak na natin dito. So yan po. Ayan. Okay na. May saksak po na. So pag-iilawin na natin po.